Ngayon magluluto tayo ng crispy kare-kare. Yung main ingredient natin, itong liempo na pinakuluan na. Siguro mga 1 kilo to. So, kailangan natin ng eggplants, bok choy, string beans or sitaw, bagoong or shrimp paste, Mama Sita stew base mix, at peanut butter. Lutuin na natin ang liempo sa air fryer for 25 to 30 minutes. So habang inaantay natin na maluto yung liempo, ipiprepare muna natin itong mga gulay. Wow. Siguro, perfect na yan. Perfect. Ano? Lalo siyang maging crispy. Hanginan. Pag nahanginan yan, magki-crispy yan. See. Crispy sa labas, pero yung laman niya Juicy. juicy yan. Kaya hindi mo na siya kailangan baliktarin pa pag nag-air fry kayo. Sige, ayan o. Malambot siya dito. Pero yung labas niya crispy. Ayan. Set aside na lang muna habang nagluto ng sauce. So, i-mix natin yung dalawang Mama Sita stew base mix with 6 cups of water and then set aside muna. Maglagay na tayo ng cooking oil sa kaserola at isa na natin yung onion at garlic. Saka natin ilagay ang bawang. Lumabas na yung aroma niya. Ihalo na natin yung stew base mix dito sa ginisang onion at garlic. Once na kumulo na, i-add na natin yung 1 cup na peanut butter. Maglagay tayo ng isang pork cube at tuloy lang ang paghalo hanggang sa maluto ang sauce.
think okay na to. So, ready na ang ating kare-kare sauce. Pan-fry na natin ang ating sitaw at eggplants. I-blanch naman natin yung bok choy. Ito na po ang ating masarap na crispy kare-kare. Thanks for watching! See you next time!